So, Japanese style, iwanan ng shoes. So, this is the genkan. And then, yan. So, ituro mo ako, Daddy, dito sa Japanese. Dito agad, toilet. So, ganda ng ano nila. So, this is the toilet. So, since Japanese style tayo, nakaseparate ang toilets. And then, punta tayo dito, what is in here. Dalawa yung pinto. Yan. So, dito muna tayo sa, again, it's a Japanese style, kaya nakaseparate ang powder room and the toilet. Oh, so nice. Ganda. So nice. Nice. So, ang ating shampoo ay orange rose. Orange rose? Ang ganda naman. So, malinis. Ito, ginagamit ng Japanese. Ang bathtub. So, dito naman, wow! This is Tatami. Oh, so nice. Nice. So, mamaya, dito kami matutulog sa sahig. Kaganit dyan. Ito yung yukata. Towel, toothbrush. Ito yung susutin namin mamaya. So, Daddy, pakita mo nga yung susot natin mamaya. Yan. Ito yung susutin namin mamaya. Susutin ko. Pagkain mamaya, dinner. So, here's the TV. Televi. Matutulog na kami since Japanese style po. Putong ang gagamitin. Shiki. Yan. Tapos, ito, itatabi gilid yan. Tapos, sa putong kami matutulog. Yan. Okay. Yosh. What else? Then here, kung gusto namin mag-relax. Yan. Meron rin tayo. Upuan. Nanay. So, meron kaming Dress. dress up. And then the tissue. Cute talaga ng tissue. Computer mo. Or your feet. Oh, tea time. Yan. Nagpapainit siya ng tubig. Tapos dito, Review natin. Dito pa. walang laman. Yan. Tapos ito naman ang aming view. Tadaan! Masikat ang araw. Nice! So, since masikat ang araw, yan ang aming view.
Later ulit. 2 days are here. 2 days. That's it. Yes, bye. So guys, naka-ready na yung aming bed. Japanese style. Sa putong kami matutulog. Diba? That's the Japanese style. Ito na ang aming bed. Sarap-sarap na matulog. So, ganito guys, ang style ng bed ng Japanese. Nakahiwalay sila. Yan, nakahiwalay yung putong ng mag-asawa. So, ayan. Ayan yung aming bed. Kumot. So, TV. Ang upuan. Tingnan namin. Yan. Kutsakay. Yan. Yan ang aming higaan. Oyasumi nasai, minasan. Time to sleep now. Good night. This all for today. So, yan. Ganyan ang pagiga dyan. Yan. Tapos hiwalay. O, magpaalam ka na. This is all for today. Bye. See you again next time. Bye. See you again next time.